Pawis na Sir Daryl, sana po nakarating kayo dito para na-meet namin kayo in person. Thank you God po. bless. Yan ay dito na kami sa MOA. Yan. Dito natin i-meet and greet si Harabas. Are you excited kay Harabas? Doon daw sa may seaside, doon daw kami mag-aantay guys. Hi guys, so ayan, nandito kami sa MOA. Yan, minamalat kasi ako eh. And then yun yung global oh. I-meet and greet namin si Harabas. Lalang si Daddy, pero idol na idol niya si Harabas. So ayan, kita-kits tayo mamaya sa may seaside. Nandun sila 3 o'clock. 2:15 pa lang naman. So ayan guys, balikan ko ulit kayo mamaya. Nandiyan na sila guys. Andun na ata sila. Messi! Picture! Wala, ganda ni Messi. Picturean mo na ako! Ay, Messi! Parang may Koreano! May Koreano! Opa yan, opa! Opa! Picture na! Okay ka! Lagi ka dito! Sa Messi! Ate, paano nga? Magpa-picture ko. Ay! Ikaw ka na picture yun! Messi! Pa-picture! Ay, sige naman! Ayaw, mamaya! Wait lang natin. Okay lang po, naka-video po. Okay na po. Messi! Ay, thank you po. Thank you po. Wait lang po yan, kahit naka-video po, okay lang po. Opa! Picture na ka. Ang bango naman ni Harabas. Pawis na Sige, ate, tapos picture mo. Dali. Oh, dali. Diba? 1, 2, 3. Kanina pa nag-aantay si nanay eh. Actually, galing po kaming mall. Speaker po kasi kami dito sa... Go negosyo. Sabi ko magkita-kita lang kami dito. Hindi ko po alam kung nasa sila banda. Picture kayo, anak? Picture? Ayaw. Ano ka na? Oh, sige. Oh, ang forma ko pa siya. Kaya eh. Pabati naman kayo. Video nga anak. Pabati po si Jasmiela. Sino po? Jasmiela po. Jasmiela. Anong meron po? Birthday? Opo, ma'am. Happy birthday, Jasmiela. Mag-ingat ka palagi at mabuhay ka hanggat gusto mo. God bless. Gagamitin mo yan sa pag-ano ng mga pakuan, ganyan. Ay, sige. Gusto natin yan. Ang ganda niya, oh. Nagbaon talaga ako ng dami. Ganda ni Metal Eye. Sabay ko. Laki na po kaya dun sa isang lugar. Yan. Ganda niya. Yun si Harabas. Grabe, ang daming tao guys ha. Si Miss Rabas. Sana lang ni si Ang ganda Saraba. ni Miss Pakibati si Robert Saraba. Cuenca. Hindi naman. Man lang. Ang daming dito. Ang Hello, daming Sir tao. Robert Cuenca. Salamat sa panonood. I-ano natin si Harabas. Tara, dito tayo. Nanay. 1, 2, sir. 1, 2, 3. Sige. Ito po muna, hindi ba? Alan, dito. Ang daming tao dito guys. Ito na yung mga waifu ba guys. Hello waifu ba? Hello pa! Hello! Pabati po si Darin po yung asawa ko, hindi lang po siya nakapunta. Ano pa pala? Darin po, idol na idol. Hello po, Sir Daryl. Sana po nakarating kayo dito para na-meet namin kayo in person. Thank you God po. bless. Yan ay idol natin. Apo. Apo. Ayun na sila. Ayun na yung mga waifu pa. Ay, Johnny! Waifu ba guys? Grabe, ang daming tao. Mga vlogger nandito. Waifu ba? Ito sa Harabas na yun. Yan. Ako pa lang ako nakita ko ayun, sinabak. Sinabak po. Sa isang sakaya.
Gwapo. Dito tayo sa Manila. Kilig siya. Harabas. Ang daming tao. Sulit, pagod. Yung ano naman yung Waikul ba, guys? Si Mama Pagsa. Punta ka doon. Ayan, oh, hawak-hawak na yung bigay ko. Yan yung bigay ko, guys. Thank you po. Grabe, ang dami magaan pang Harabas, guys. Sabihin mo magano lang kami ng kamote. Kamusta kay kasamaan ko po dati? Si Ate Ann niya po. Editor. Editor. Kasamahan ko po siya. Pwede mo babati si Ate Heidi. Ang daming tao. Ayun si Harabas, oh. Si Opa. Hindi ka lang dito ulit. Picture video. Ay, hindi yan. Ay, si ano? Si Gray. Hello, Gray. Nandun kay Mama yung bigay ko sa'yo. Hello, Gray. Picture ka nga, Gray, kay ate. Kay ate. One. Gray, dito. Gray. One. Dalawa kayo ni ate. One. Thank you. Nainitan na siya. Si Mama mo nandun, oh. Saan? Hala, nandyan na sila. Dito po. Nandyan na si Mr. Bugs. Idol Chef po. Ayun, nandun sila, ano? Si Mr. Bugs naman. Nandyan si Harabas, be. Uy, si Tito Bu. Si Tito Bu, si Tito Bu. Hello, Tito Bu. Hello. Thank you po. Dun. Grabe, dito kasi lahat ng mga Harabas tsaka Waikul ba. Koreano eh. Sila mga-relate. Kasi si Gray. Si Gray. Ayun siya. Dito kami guys sa may MOA. Sa MOA. Andun sila. Nabagal na. Opo. Harabas. Nakita mo na si Harabas eh. Daming tapos. Ay, ito pala siya. Picture tayo kay Mr. Bugs. Thank you, no? Thank you. Mr. Bugs last na.
Ayaw ko talaga. Sige, sige, sige. Kaya sa boss niyo, ma'am. Thank you! Cheers, Rabas! Harapi wala? Aro, kagwapo naman eh. Ano sinarapi? So, ayan guys. Tapos na. Pauwi na rin kami. Ano ko na siya. Sinakita na natin lahat sila. Oh my God, starstruck. Uwi na tayo. Nakita ko na yung idol ko. Uwi na tayo kasi ano naman na eh. Ayan, pauwi na tayo guys. Wala lang yung mga ibang vlogger. Wala lang yung mga ibang vlogger. Pero at least nakapagbati ako kay Harabas. Ayan. Yee! So, ayan guys. Uwi na kami ni Dariela. Thank you so much, Harabas. Bye ka na, bye. Bye, Harabas! Bye, Harabas. Ganda ng ano nila dito, oh. May paganyan sila. Wow. Si Dariela nasa harap. Dariela! Excited siya. Tara dun sa baba. Tara sa baba. Sobrang init guys. Magpaparin sila ng mga ano dyan ng booth. Papunta atang Okada.